Hello guys, good morning na naman. So welcome back ulit sa ating munting channel, Ilocano Gunner. So mayroon na naman tayong project, bullpup ulit. Ito, Okay. bullpup, bullpup natin. Shout out sir na may-ari dito, taga Dupax. Yan, bullpup niya. So tabayanan niyo yung paggawa natin guys. Bullpup ni sir, maiksi lang siya, maiksi lang yung ano niya. Kahit dalawang ano lang, tangkal. Tapos papabullpup niya. So maiksi na siya pag natapos. Yan, stay tuned guys. Gawin na natin to. Baka gawin pa ng iba. Ano yung kaya ito eh? Stay tuned. Ito yung pinabricate nating ano, trigger niya. Yan. Ayan guys. Ayan siya. Paano siya doon? Nakalak siya dito. Nakalak siya dito. Tapos ito, nakasuot siya doon. Kaya pag pinalabit, yan. Yun, sige guys, stay tuned. Ito yung ano niya, yung bat niya. Punggok lang yan guys, kasi maigsi. Maigsi yung airgun. Yan yung airgun, 16 ano lang yung barrel niyan, 16 inches. Kaya maigsi. Kaya parang ano dito, punggok siya dito. Kasi hanggang dito lang yung tangke niya, dito banda. Kaya yan yung ano, yung design ng bat niya. Sige guys, patapos tayo sa furniture shop. Stay tuned.
So ito siya. Yung pinakat natin guys. Yan. Ang ganda lang design ng kahoy. Oh. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog yung kahoy na to. Yung ano daw to, sa Ilocano, Marasaraisa. Wala kaming pakialam! Maganda rin yung design ng ano, kahoy. Oh. Lalo pag nabarnisan to. Yan, sige guys, stay tuned. Pukain natin. Meanwhile, Ayan. Tapos din. So, kaya na natin yung ano design. Lalabas na natin yung design guys. Para matapos na. Pilihain na natin. Ayan, sige guys. Stay tuned. Malapit na matapos. Update ko na lang ulit kayo. one eternity later. Yun. Magandang araw guys. So, welcome back sa ating channel. Natapos na natin itong project natin. Ito. Kay Sir Alfred Carbonell.
Ano sa palagay niyo? Ang dami design ng kahoy niya. Yan. May guhit-guhit. Ito yung tinatawag namin dito sa Ilocano na Marasaraisa. Ang kahoy na to. Yan. Pero sir, yung unit mo, nagsi lang siya. Nagsi lang elder mo. Yan. Pwede mo lagay sa pakbag. Paano masabi? Nagsi lang elder mo. Yan. Cute. Malaki yung tangke, kaya lang may isa yung elder. Pwede ilagay sa backpack. Yan. Then guys, sana nagustuhan niyo yung video natin. Sa pagkuha natin ng bullpup ni Sir Alfred Carbonell. Shout out Sir, ito na yung unit mo. Natapos na. Pero sana magustuhan niyo guys yung ginawa natin. Sana magustuhan niyo rin yung video natin ngayon. Yan. Salamat guys. Kung dito na lang. Sa next video na naman tayo. Magkita-kita guys.